Pwede ano? May iba ka talaga sa aga? Iyo, may iba ako. Iyo ka na naman, tapos pag abot ng oras, mayo ka na naman. Iyo, sabi may iba ako. Ba't naniguruan mo? Siguraduhan mo yan, ha? Iyo, sigurado. Alaw na kitang hapon para maurag. Gusto mo alas 12 para mas lalong maurag. Bayag mo. Sa aga na lang, ayong. Hapitin mo ko sa aga, ha? Ayo. Sige na. 6.5 hours later. Ano daw kung nag-aasikaso na si Padi? Hello? Hello, Padi? O ano? Nakabulos na ako. Ano na? Nakabulos naman ko, Padi. Sunduan ako ngunyan. O, sige na. Kadakol pa ang mga babae duman, ha? Tumultul ka. Ayo! Di po tamayo man kung pakiaram sa mga babae na yan, ha? Sus! Nag-iiba ka malanganay pag may mga babae. Sa mo daw ko. Arog mo pa ko sa emo. Pag burat na mga barkada tang babae, nilalaplap mo na. Sus! Dahil mo kumin. Pumundo ka na katataram. Masundo na ko, ayop ka. Dalan mo, ayop ka. Ayo, ayop. Magluwas ka na pati para madalian lang. Ayo, dali na. Hamag ka, ayusin mo ang porma mo, ayop. Baka jijimong ka na naman. Lol, ibang porma ko ngunyan, ayop. Dumigdi ka na, natana ka sapatos na ko. Okay, on the way. Many unbearable hours later. Pade ngugsong. O tara, Pade. Puta, akala ko nakasikaso ka na. Makarigos pa lang ko, hayop ka. Lumawag ka muna. Buriniinan niya ng hayop. Mapasundo tapos makarigos ka pa sana. Di ka na magpasali, hayop. Lumawag ka na muna dito, hayop. Amay-amay pa man. Ang urulay tala una. Di puta 130 na, hayop. Amay pa yan. Di ka na muna magparapasali. Lumawag ka na muna. Buriniinan niya ng hayop. Sa sunod, di ka na daw umiba. Tangin na mapasundo tapos makarigos ka pa lang. Sibot-sibot ka tapos Lord, pasensya na po. May mga barkada ko mga tanga-tanga. Mapasundo tapos makarigos pa lang.